Ayan. Kaya mega love shoutout mga langga. Ayan, dito na naman tayo. Let's start na. Work. Ang namang araw ng Ramadan ngayon. Pagod pa rin. Pero sige, tuloy-tuloy. Parang biyernes kasi naman ito pasok. Tapos, sarap na ito sa kasi nagluluto pa tayo. Sino dyan? Yung guys sa Espanya. Wow, thank you so much. Ayan, madam. Moderator. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay. Madam, thank you sa tamsa ka. Baba po ng bahay mo, madam, para maitin natin. Inday sa Espanya. Thank you po. Start na kayo magluluto kasi kami mag-busy na sila. Imagine 12 o'clock ngayon. Tapos, umpisa na ako magluto. Kakain sila 5:53 sa hapon. Pero, guys, hindi ko pa matapos-tapos ang nilagay ako kasi kailangan ko kaya magluluto. Tapos, may sweets pa. Ayan, naluwa ko sa sibuyas. Salamat po. Magbaba po kayo ng bahay madam para maipin po natin. No problem po. Thank you so much. Malaking bagay po yan. So, naluwa ko ako sa sibuyas ko. Six million people in the house. Sana magtagal ang live ko guys, no? Yung ipakita ko talaga sa inyo paano ko ituluto. Kaya lang nagtatago kasi ako pag nagla-live kasi makikita ako ng amo ko. Ayaw kasi nila mga video naluto ko. Pero hindi naman nagagalit. Sabi nila sana wag lang videohan. Pero kasi nagpapagod. Kailangan kong kapagod. Yes. Bigla papasok ang alaga ko tsaka maluwag. Ayoko na marinig yung boses nila dito kasi minsan yung mga alaga ko nanonood din ng mga videos ko kaya medyo ingat.
Hindi ako makapag-video. Kaya ito yung ginagawa ko maglalay. Lagi para upload. Kasi tagal din ako nalalaon. Nakauwi ako na ako nakapag-video. Daming sibuyas kanina namin. Sa mga pinakapagpapaluto. Naghiwa. Magkano na lang. Ang nag-post na pinuluto ko. Mapait na. For million people in the house. Thank you. Mahirap. Naging mahirap. Napaiyak ka pa din. Ay! Sino to? Si Amelia Lim. Ay! Madam Amelia. Ay, Madam Amelia from Taiwan. Thank you po. Ayan. You are now a moderator. Thank you so much. Amelia Lim, thank you so much. Yeah, I remember you, Amelia Lim. Thank you so much, Madam. How are you? It's nice to see you. Thank you so much. Please drop your channel link so that I can pin it. Thank you. Naalala kita, Madam Amelia, Iyak ako, eh. Grabe mo paiyak ang serious. Thank you so much, Madam Amelia. Masakit. Sakit sa mata. Yes, sis. O, yun po. Yung Madam, nag-ano kasi, di ba Ramadan dito, kaya madami akong iluluto habang nag-defrost ako ng manok ko at saka yung meat. Ano ako ng sibuyas. Yes, what do you want? What do you want? Have you finished eating your bread? No. Why? I told you to eat. Where is your chai halim? Where? Yes. Where did you put? Why? Did you drink it? Yes. Very good. Okay, go outside. Sit down there and watch the shafa. Yeah. Go. Shafa? Yes. Tell Anne, that's the shafa, okay? Go. Mimi, you're not allowed to stay here, Mimi. If I count 1, 2, 3, if you will not go out, I will not talk to you again. Okay? 1, 2, no, di giga. I want now. 1,
2, 3, 1. Salamat po. Salamat madam. Wala kasi akong content madam. Kaya ito na lang ginagawa ko mag-live kahit sandali lang. Kasi baka makalimutan ako ni Lolo FB. Ay, Lolo YT. Mag-iingay muna ako ha. Mag-iingay muna ako kasi dinner ko ito. Ayan. Tapos na siya. Garlic. Bawang. Yun yun. MVC 23. Yes, thank you so much. Thank you so much. Sige lang sir, nagbibisita din ako sa bahay na gamit yung ibang accounts ko. Hindi mag-iba ka dyan ng bahay, please. Thank you. Napaka-supportive talaga ni Sir MVC. Thank you so much po. Stop na yung dinedefrost ko. Ako may klase. Ako klase. Yan matulugan. Matulugan nga lang. Hindi ka kapilaw. Nagkulpi ka na matulugan. Isit. Tulugan mo na stress yan. Stress ka natulaw. Ano oras ko natulog man? Ang last ko nga chat sa Quinter. Napiyungan. Amo ko mga manigil ko. Lugadugan naman sa data. Gakwa ko ko builo. Pagkibot ko. Nagalang sa bungo. Sige. Carrots po, ilalagay ko sa kabsa para may color. Ito, carrots. Tapos, magkukod ko din ako ng bawang. Kasi, pag gumawa ako ng carrots. Saan ka nga ba, Sir MVC? Sa Pilipinas ka ba? Wala sa ibang bansa ko. Sige. Tapos, paiiyak ko sa bawang. Mas ko masakit pala. Ayan, at sibuyas. Masakit pa pala sa bird up. Ayan. Sarap. Salamat sir, salamat po. Saan ka? Nasa Pilipinas ka ba? Sa Pilipinas ka o sa Middle East na din? Yan, we have 7 million people in the house. My love, shout out them. Thank you so much. Palagi ako magratsada dito sa wall niyo guys. Kasi araw-araw ito ginagawa ko. Araw-araw na ginawa ng Diyos. Nagluluto tayo dito para sa mga kabayo natin. Kaya pasensya na kayo. Araw-araw na makikita itong ginagawa ko. Pag sa Pilipinas lang, okay lang. Ay, si Office Jan Official. Yes po. Ito ba yung, sa'yo ba ito, sir? Ikaw ba ito? Office Jan, kilala ko yung nakita ko yung kinukulot ko yung doon sa sa live na inangulit ako doon.
Maynila pala. Hi! Hi, new friend. There you go. You are now a moderator for this channel. Ay, oo, Sir Kiko. Ay, salamat po. Salamat po, naalala ko kayo. Ay, oo nga, naalala ko kayo. Naungulit ako doon sa live ni Sir John. Kay Mami si Tang dati. Kasi hindi na ako nabibisita eh. Magkakasama pala kayo. Magkakaibigan. Ay, kaya pala. Sige po, don't worry. Pag magla-live kayo, kaya may bagong video, lalabas dito sa akin. Pupuntahan ko kayo. Pero ako nakita si Sir John na nagla-live. And nangungulat kasi ako doon sa live niya dati. Sabi ko baka mamaya mapipikon siya sa akin ba. Kasi binibiro ko siya doon. Hi, my Arabic friend. Mega love shout out and thank you so much. What's your name? I cannot read na Arabic. Sige po, saglit po. Yes sir, yes sir. Thank you so much po. No problem. Some other times, mag-uusap din tayo. Salamat po. Malaking bagay talaga yun sir. Sige lang. Thank you talaga. Sino itong Arabic friend? Ito na. Hindi ko makilala eh. Thank you friend. Thank you. Tapos, ano pa? Ay, kaya pala. Sige. Naalala ko si Sir John. Well, 26. Alam niyo guys, kapag ganito, pag may ginagawa ako, yung mata ko, naka-diretso lang din dyan sa orasan. Ganun. Yung relo dito sa tabi ko. Pinitingnan ko yan kasi bawat minuto, alam ko anong gagawin ko. Bawat minuto, hindi na sayang ba. Kaya pala si Sir Kiko din. Naalala ko tong grupo nila. Thank you so much po. Bagay. My Arabic friend, how are you? Thank you for visiting me. Bisita sila, dumadaan sila ko. Thank you so much po. Para mamaya, magluto ako. Isahan lang ba? Pag-isahan dyan na lahat. Diba? Tapos dito. Ito na siya. Kan? Ara nanay mo?